So yan, so hello ulit sa mga students ko dyan. So panibago na naman tayong araw, panibagong kaalaman. So ito po ulit si Teacher Camille. So ngayon po, ang i-discuss natin ngayon from the module po ulit about ayan, so we have solving quadratic equations and rational algebraic equations po tayo. So specifically, ito po ay pang grade 9. So yan, so bago po tayo mag-start sa ating lesson today, syempre magkakaroon po muna tayo ng short review. So para po mamaya sa ating lessons. So kung natatandaan nyo guys yung lesson nyo before, no, nung tayo ay mga medyo lower level pa po, familiar na po kayo sa term na LCD or yung tinatawag nating least common denominator. So, yun po yung re-reviewin natin ngayon. So, we have the LCD. So, paano po ba natin kinukuha ang LCD? So, example number 1 muna tayo. Pero sa review pa lang to ha. Sa review. So, review tayo. So, for example, I have 1/2 plus 1/3. So, yan. So, 1/2 plus 1/3. Now, so alam natin guys sa fraction, hindi po tayo pwedeng mag-add ng fraction kung siya po ay dissimilar fraction. So, ano ba pag sinabi nating dissimilar fraction? So, yun po yung mga fraction na ang denominator ay magkaiba. Hindi po natin siya pwedeng i-add agad basta-basta. So, ano yung first step dyan? So, kailangan kuhanin muna natin yung kanilang LCD or the least common denominator. Pero guys, sa mga estudyante ko kasi, nahihirapan sila dun sa pag ang ginagawa ay factors and then chever-chever, ganon. So ako po sa mga estudyante ko, mas nadadalian sila kapag ang ginagamit nila ay multiples. So ano po ba yung multiples? Pag sinabi natin multiples, kukunin natin yung multiples ng ating denominator. So for example, si 2 at si 3. So ano po ba yung mga multiples ni 2? We have 2, 4, 6, etc. So yun po yung tinatawag nating multiples ni 2. We have 2, 4, 6, 8, and so on. And multiples naman ni 3, we have 3, 6, 9, 12, and so on. Now, so paano po tayo kumukuha ng LCD gamit ang ating multiple? So, yung po yung tinatawag nating LCM or the least common multiple. Ang sinasabi ko po sa estudyante ko kung saan po siya pinakamaliit na number na nagkatulad. So, wala silang katulad na 2, si 4 wala. So, ito po si 6 po. Siya po yung pinakaunang number, pinakamaliit na number na nagkatulad sila. Kaya po, least common multiple. Pinakamaliit, least common, pareho sa kanilang dalawa. Kasi diba kapag dinaretsyo natin to guys, we have 6, 8, 10, 12. So, pwede rin silang magkatulad sa 12. Pero, yun nga, ang hinahanap po natin is the least. So, yun po yung sinasabi ko sa estudyante ko. Ito yung pinagpagamit ko sa kanila. So, ibig sabihin, ang least common denominator ng ating 2 and 3 is si 6. So, nagkakaintindihan now. Kapag alam nyo na ang LCD, yung process natin before, nakatandaan nyo pa to, yung dinidivide and then dinatimes. So, divide natin to dito, division, and then yung answer, imumultiply naman natin sa numerator. So, for example, 6 divided by 2, diba we have 3. Lagay ko lang dito para makita. 3. And then yung sagot doon sa 6 divided by 2, which is 3, itatimes naman natin sa ating numerator, which is 1. So, we have 3 times 1, 3. Nakuha po. Next, syempre, copy lang yung addition sign. Kasi yan po yun guys ha, ito rin po yan. Pero ginagawa ko na po siyang similar fraction. So next, ito naman kabila. So we have 6 divided by 3, 2 times the numerator 1. So 2 times 1, we have 2. Ayan, nakuha. So isa na lang po yung ating denominator. So pwede na po tayong mag-add. Diba yung rule natin sa adding similar fraction na since pareho na yung denominator natin, pareho na silang 6, add na lang po yung numerator. So we have 3 plus 2, we have 5 over 6. Nakuha. Ma'am, bakit po yung sa teacher namin before, hindi naman po ganyan, magkahiwalay pa rin po yung LCD? O, same lang din naman po yun. So, papakita ko lang din, ha? So, for example, di ba ang LCD natin ay 6? So, kung ganito yung sinasabi nyo, same lang din po yan, guys. So, we have 6 divided by 2, 3 times 1, 3. And then, 6 divided by 3, we have 2 times 1, 2. So, ayun po yung sinasabi ko. Yung kanina lang, pinagsama ko na lang. Kasi diba yung rule natin kapag nag-add tayo ng similar fraction na, since pareho na ang kanilang denominator, copy lang the denominator and then add the numerator. So, 3 plus 2, we have 5. Same lang din po sa nakuha nating answer kanina. Nagkakaintindihan po. So, yun na po yung review natin ha, sa LCD. So, another example pa tayo. So, paano naman po kapag meron na tayong tinatawag na variable sa denominator? For example, 2 over x plus x over 3. So, ayan. So, paano pag ganito na yung case? So, para sa pinakamadaling paraan na lang, guys, ang sinasabi ko na lang din sa mga estudyante ko, pag-multiply na lang po yung ating denominator. So, in this case, ang LCD na po agad natin ay 3x. Ba't naging 3x? Minultiply ko na itong dalawang to. X times 3.
is equal to x3 o kaya, syempre, yung ating mas ginagamit natin is nasa unahan yung numerical value. So, we have 3x. Nagkakaintindihan? So, yan lang po yung tinuturo ko sa estudyante ko kapag may variable na na-involve. Ma'am, same lang din po ba yun sa kanina? Actually, yung kanina po, same lang. Kasi di ba yung kanina natin, ano nga ulit yun, di ba? 1/2 plus 1/3, di ba 6 yung ano natin? 6 yung LCD natin. Pwede rin po natin i-times yan 2 times 3. So for example, ganun gagamitin natin, kunyari variable na bukod yan, bukod ha. For example, ang gagamitin natin ay yung way natin na pagkuha ng LCD na may variable. So we have 2 times 3, pero hindi ko pa isi-simplify. 2 times 3. For example, ganyan. So, same lang din po yan dito, pero ito nga lang number. Di ba yung nakuha nating sagot dito kanina? 5/6. So, titingnan natin kung pareho pa rin, ha? Now, paano natin ginagawa kapag ganito na po yung itsura niya? Di ba ito, kung natatandaan nyo kanina, dinidivide natin doon. Tapos, minumultiply sa numerator. So, para shortcut na lang, guys, pag nag-divide tayo, kasi di ba alam natin, di ba ito dinidivide dito? Alam natin na kapag 2, dinivide ko sa 2, 1, di ba? So, cancel. Natatandaan nyo pa yung cancellation dati? Yung pag magkapareho, cancel na. So, ibig sabihin, guys, kapag ito, dinivide ko dito, cancel sino? Si 2, kasi yung katulad niya. Matitira lang si 3, tama? So, si 3 na lang yung imumultiply ko kay numerator. So, 3 times 1 ay 3. Nakuha. So, ganun din sa kabila. Sino ba ang may katulad dito doon sa denominator sa baba? Si 3 naman. So, cancel si 3. Matitira po sino? Cancel si 3. Si 2 na lang. So, 2 times 1, we have 2 na lamang po. Now, dahil pareho na ang kanilang denominator, copy the denominator. Kinapi ko lang. And then add the numerator. So 3 times 2, 3 times 2, sorry po. So we have 3 plus 2, 5 po. And then simplify na to. So we have 5, 2 times 3, 6. Di ba same lang din naman siya doon? Nakuha po. So ba't ko po pinakita pa yan, ma'am? Kasi nga po, gusto kong pakita sa inyo na same lang din naman kung ang gagamitin natin dito na LCD ay pagmumultiplyin lang po yung dalawa. Isang variable at saka isang number po. Nagkakaintindihan? So same lang din po yan. Again, para mas madali, hindi na kayo kukuha ng mga common factor. Pag ganito ang case na nakita nyo, may isang variable, may isang number, pag multiply nyo lang, yun na po agad si LCD. So yun, nakakaintindihan. Isa pang halimbawa sa review bago tayo mag-proceed sa ating lesson. So for example, I have 2/x minus 1 plus x over 3. So ano po ang LCD niyan? So katulad lang din po ng sinabi ko kanina, pag mumultiplyin nyo lang po ang denominator. So yung first denominator we have x minus 1, imumultiply nyo lang dito times 3. Pero guys, wag nyo munang wag nyo munang pagmumultiply ng diretso. Ganyan pa lang din po ang gagamitin natin para mas madali tayong makapag-cancel. So, paano po yung pakapag-cancel mamaya makikita nyo sa ating lesson po. So, yun, nakakaintindihan. Okay. So, let's now proceed with our first example sa ating lesson na solving quadratic equations and rational algebraic equations. O guys, di ba pag sinabi nating rational, ratio, yun po yung mga fractions. Kaya nga yung mga in-example ko sa inyo kanina, may mga fractions po tayo. Ratio po yun. Nakakaintindihan? So, ayan. Example number 1 na tayo. 6/x plus x minus 3 over 4 is equal to 2. So, ayan ha, makinig mabuti, mahaba-haba po ito. Now, katulad nung sa review natin kanina, again, ano nga po ulit yung first step? Kinukuha po natin yung LCD. So, what is the LCD of x and 4? So, sabi ko, minumultiply lang guys, diba? So, x times 4 or simply 4x. So, LCD na tayo. Is equal to 2, copy lang to. So, ang LCD po niya ay 4x or 4 times x. Ma'am, bakit po baliktad? Di ba x na una dito? Guys, same lang po yan. Kasi commonly ang ginagamit lang talaga natin, yung nasa unahan yung numerical coefficient. Pero sabi ko nga, ang multiplication po is commutative, so pwede naman sila magkabaliktad. So yan, LCD po nung x tsaka 4. And then syempre, yung nasa gitnang sign, just copy plus. Ganyan yung ginawa ko kanina, di ba? So, dalawa pa rin yan, ha? Dito muna tayo. Ito at saka doon, di ba? Ganyan yan. Ito divided by ito, yung answer times the numerator. So, ganun din sa kabila. Denominator divided by the denominator times numerator. Nakuha. Isa-isahin natin. So, dito muna tayo sa una. Sa first, natin. So, we have, sabi ko kanina, shortcut na lang. Kung ano yung may katulad nito dito, makakancel. Kasi nga, pag division, tapos pareho, nakakancel. So, dahil ito, ang katulad niya dito ay si x, cancel na si x. Imagine niyo wala na si x. Ano na lang matitira? Si 4, very good. So, si 4 na lang ang imumultiply natin sa numerator natin na 6. So, 4 times 6, we have 24. So, yan. Ito na po yan, ha. Again, dahil katulad nito doon si x, cancel si x, matitira si 4. 4 times 6, 24. Nakuha. Next, ito naman tayo sa second. Ano yung katulad nito sa denominator? 4. So, cancel si 4, matitira sino? Si x. So, si x na lang ang imumultiply ko sa numerator. So, we have x times x minus 3.
Ma'am, bakit po si 4 times 6 pinag-multiply nyo na? Bakit po si x at saka si x minus 3 hindi pa? Para po hindi kayo mahirapan na i-mental multiplication siya kasi x times negative 3. Hindi po muna, i-add ganyan nyo po muna para mas madali sa inyo. Again, cancel si 4. Matitira si x times, eto po, numerator, x minus 3. So, ayan siya, x times x minus 3. And then, copy lang si 2. Ayan, nakasunod. Now, magsisimplify na tayo unti-unti. So, simplify tayo. Ito, copy. So, we have 24 plus. So, pwede niyo na i-simplify ito ngayon para hindi na kayo mahirapan, 1 by 1 lang tayo. So, kung mapapansin nyo, yan po ay multiplication. So, i-distribute natin si x. X times x. Pag multiplication, ina-add natin yung exponent. So, we have x squared. Tama? Again, x times x squared. Next, sa second term naman natin siya i-multiply doon sa negative 3. So, x times negative 3. Again, kasama si negative ha, kung sino yung nasa kaliwa. So, x times negative 3, we have negative 3x. Ayan, so nakasunod. Again, x times x squared. X times, dahil multiplication yan, x times negative 3, negative 3x. Okay, next tayo, yung denominator natin. Pag multiply na rin natin, we have 4 times x, 4x is equal now to 2. Now, kapag wala na pong pwedeng isimplify dyan, magko-cross multiplication na tayo. Natatandaan niyo pa yung cross multiplication. So, sana tanda pa, no? Now, ma'am, paano ba magka-cross multiplication? Wala pong ano tong isa. Guys, kapag whole number, lagi po siyang may invisible na 1 as denominator, di ba? So, kasi di ba 2 divided by 1 is just 2. Kaya nga, pwedeng may denominator na 1, pwede rin namang wala na. So, ba't ko nilagyan? Para mas madali nyong makita ang pagko-cross multiplication natin. Now, let's cross multiply na po. So, eto po. Ito ay doon, kaya nga siya tinawag na cross multiplication, ito ay doon, nakuha. So, ito muna, multiply natin doon. Guys, since alam natin na 1 yan, any number multiplied by 1, the number itself, so kapihin nyo na lang ito. So, we have 24 plus x squared minus 3x. Nakuha. Again, imumultiply nyo to dito, since 1 to, the answer will be itself. Di ba sinabi ko na yung dati, 1 times 2, 2 pa din naman, 1 times 100, 100 pa rin naman. So, ito, times ito pa rin naman. So, kopyahin na lang. Nakuha. Okay, next naman tayo. Ito naman kabila. Pag ganito naman, kasi cross multiplication nga. So, 2 times 4x, kung nahihirapan i-direct, isulat lang din muna. 2 times 4x. Katulad lang din po ng ginawa natin dito. Pero ito po, hindi ko na sinulat na 1 times ito, kasi sobrang haba, yan din naman ang kakalabasan, di ba? Okay, nakuha. Simplify pa natin ito, guys. Simplify. So, yan, dito naman tayo. Simplify. So, we have 24 plus x squared minus 3x is equal to, multiply nyo na to, 2 times 4, we have 8, and then x. 2 times 4x, we have 8x. Nakasunod. Now, anong next step dyan? Papagsama-samahin na natin yung mga dapat pagsamahin para maging standard form tayo. Kasi di ba lagi tayo ng standard form? Para po makapag-solve tayo ng quadratic equation. So guys, ang standard form, alam natin lagi nasa unahan yung may squared, tama? So si x squared, lalagay ko na dito sa unahan, si x squared. Lagi niya pong kasunod, sino? Yan, yung ating linear term, yung may x. So, sunod ko na to, negative 3x. Ma'am, ito po si 8x. Ayan. Di ba linear term din yan? Opo. So, isasama na natin siya dito sa kaliwa ng equation. Since positive siya sa kanan, kapag tumawid sa kaliwa, magiging negative 8x na. So, sino pa yung hindi natin nasasama? Ayun na si x squared, ito na si 3x. Ma'am, ba si 3x negative pa rin? Siyempre, hindi naman po siya tumawid ng equal sign. Nasa kaliwa pa din. And then si 8x naging negative dahil laging nasa kaliwa na siya. Sino pa hindi na isama? Si 24. Positive 24 yan guys ha, kasi hindi naman siya lumipat ng equal sign. Lumipat man siya ng pwesto, hindi siya tumawid ng equal sign. Is equal to 0. Laging is equal to 0 kapag standard form, di ba? Again guys, si 24, lumipat ng pwesto pero same pa rin, nasa kaliwa pa din siya ng equation. So therefore, positive pa din. Nakuha. Okay, next. So we have x squared. Next tayo. Combine like terms, so we have negative 3x minus 8x. Sabi ko nga dati sa mga previous lessons natin do sa kanta, kapag same sign, add and keep, diba? So we have, dahil parehong negative, kinikip natin yung sign and then ina-add natin. So we have 3 plus 8, 11. And then syempre yung variable, yung rule niya kapag adding and subtracting lang, just copy the same variable. So ito po yun, pinagsama ko, yung dalawang yan, nakuha. So ayan, same sign, add, and then keep the sign, so negative po. Next, and then copy, 24 is equal to 0. Ayan. So, ano pong next step? So, kung mapapansin nyo, siya po ay quadratic equation na yung itsura niya. Di ba? May squared and then standard form na rin po tayo. So, tama po ba? Now, ano next step natin? So, pag ganito na po, pwede nyo na po siyang isolve using yung 4 ways natin of solving quadratic equation. So, kung ano para sa inyo yung madali,
o kaya naman kung ano yung applicable. So kung mapapansin nyo guys, para hindi na sobrang haba kung quadratic equation tayo, siya naman po is factorable, di ba? So may factor si 24 na kapag inad natin, si 11 ang magiging sagot, si negative 11. So ano-ano po yun? Hindi ko nasusulat lahat ng factors. Pwedeng si 2 times 12. Pero guys, kung mapapansin nyo, di ba ang hinahanap natin na sum ay negative 11. So ibig sabihin, ang factors ni 24 na makapagbibigay ng negative na sum is dalawang negative din po. So pwedeng negative 2 times negative 12, tsaka negative 3 times negative 8. Meron pang negative 1 times negative 24. Tama? So ano po kaya yun dyan? So pwede rin pong puro positive guys. Kunyari, positive 1 times positive 24. Pero again, ang hinahanap po kasi natin is yung makapagbibigay ng sum na negative 11. Kaya po dito na lang ako nag-focus sa mga negative. Nakuha. So ano po yan dyan sa tatlo? So yan, tama po. Eto po tayo. Negative 3 times negative 8. Kasi positive 24 siya. At the same time, pag kinuha natin ang kanilang sum, ay makapagbibigay ng negative 11. So tama naman, di ba? Negative 3 plus negative 8. Kung addition na tayo, same sign. We add 3 plus 8 and 11 and then keep the sign na negative. So ayun po. Nakuha. So eto po yung gagamitin natin. Si negative 3 at negative 8 na factors. So, burahin ko ito ha, hindi na kasya. So, ito po, natatandaan niyo pa yung ganyan. Ayan. So, again, ano nga ulit yung isusupply natin? Si negative 3 at si negative 8. So, yan po yung nasa previous lesson natin. Nakuha. Now, after nyan, equate sa 0. So, we have x minus 3 is equal to 0. At saka x minus 8 is equal to 0. And then, dahil ang hinahanap natin si x, transpose natin yung mga value. So, we have x. Dahil ililipat natin si negative 3 sa kanan, magiging positive 3. So, ito na po yung ating first value. And then, ganun din sa kabila. X is equal to, dahil may kasama pa si x, which is negative 8, lipat natin sa kabila. Dahil negative siya dito, pag tumawid, so we have positive 8. Ito na po ang ating second value. So, di ba, napakahaba, guys, no? Ayan. So, again, pwede po kayong mag-checking. Ano pong gagawin? Check nyo yung dalawang value. Dito muna kayo sa first value. Isa-substitute nyo lang po itong 3 na to sa lahat po ng value ni x sa inyong original equation. So, kung dito ang original equation natin, lahat ng x ay papalitan nyo ng 3. Nakuha. Ayan. So, pwede ko naman pong ipakita yung checking if you want, kasi nga lang, hindi kasi kasha. Sige, pakita natin yung checking. Dito, sa ilalim. Ayan, try natin ha. Dito tayo sa original equation. Kapag kasyahin lang natin si checking dito. Ayan, eto tayo ha, sa original equation. Dito muna tayo kapag ang x ay 3. So, 6 over 3, tama? 3 daw ang ipapalit. Yan, nababasa naman, di ba? Plus, si x papalitan again ng ano? 3. Minus 3 over 4. Copy lang ha, yung original is equal to 2. Ayan, so nag-checking po tayo. So, 6 divided by 3, we have 2. Plus, 3 minus 3, di ba? 0 yon. 0 over 4 is equal to 2. Ayan, nag-checking tayo ha, pero pinapakita ko lang ng saglit. So now, 2 plus, guys, 0 divided by 4, alam natin na 0 yan, di ba? So magiging, dito nga tayo, dito yan. So magiging 2 plus, again, 0 divided by 4, the answer will be 0 is equal to 2. So 2 plus 0, 2 is equal to 2. So sabi ko nga dati, kapag nag-equal both side of the equation, ibig sabihin, tama yung nakuha nating value ni x. Which is in this case, yung 3 muna yung chinek natin. Nakuha. Yan, o gusto nyo rin i-check natin yung pangalawa, sige, check po natin. Yan, so try natin naman yung pangalawang value ni x, which is 8. So substitute din po natin siya sa original equation. So we have 6 over, yung x papalitan na ng 8, plus, x papalitan na ulit ni 8, minus 3 over 4 is equal to 2. Nag-checking tayo ha, yan. So now, 6 over 8, yan po ay hindi pa naka-simplest term. Kapag sinimplest term natin yan, we have 3 over 4. Paano po tayo nag-simplify, guys? Ang tinuturo ko sa estudyante ko, isip lang kayo na number na divisible dito sa parehong ito, which is, in this case, 2, di ba? 6 divided by 2 is 3, 8 divided by 2 is 4. Nakuha, sinimplify ko lang ito. Next, plus, 8 minus 3, we have 5 over 4 is equal to 2. Nakuha, next, ito tayo. Dahil yan po ay similar fraction na, again, yung ating rule, copy lang the same denominator, which is 4, and then add the numerator, which is 3 plus 5, 8. Tama? Is equal to 2. Nakuha. Now, simplify. So, we have 8 over 4, or 8 divided by 4, so we have 2 is equal to 2. So, kung mapapansin nyo, tama din po yung value na nakuha natin sa pangalawa, which is 8. Ayan, so nakuha. Yan, so ganyan po siya kahaba. Again, pwede po kayong mag-checking, pwede rin namang hindi na kung sure na kayo sa inyong answer. So, okay na. So, let's now proceed with our second example na tayo.
So, yan. Example number 2. Example number 2, 1 over x plus 1 over x plus 3 is equal to 1/2. Okay, ayan. Now, again, first step natin guys, kung kinukuha natin yung LCD nito. So, again, ang LCD po, imumultiply nyo lang. So, we have x, LCD, x times x plus 3 is equal to 1/2. Just copy. Now, pag nakuha na sa LCD, katulad lang din ng way kanina, kung ano yung katulad doon, makakancel. Kung ano yung matitira, imumultiply sa numerator. So, ito guys, ang may katulad doon sa denominator dito ay sino? Si x. So, cancel si x, matitira sino? Si x plus 3. Yun na lang po ang imumultiply natin sa numerator. Since our numerator is 1, any number times 1, the number itself. So, x plus 3 times 1, x plus 3 pa rin po. So, x plus 3 na lamang. O, hindi ko na sinulat na ganito guys, sana 1 times x plus 3. Bakit? Ganun din po kasi yan. 1 times x, x. 1 times 3, positive 3 pa din naman. So, ayun din po siya. Ha? Ayan. Next. Dito naman tayo sa pangalawa. Siyempre, copy yung plus. Itong pangalawa. Ano naman po yung katulad nito dito? Si x plus 3 naman, di ba? So, yun naman po yung makakancel. Si x plus 3. Matitira sino? Si x. So, si x na lang ang imumultiply sa numerator. So, x times 1, we have x. Nakuha. Ayan. Is equal to 1/2. Siyempre, just copy lang muna. Now, simplify kung may masisimplify pa. So, sa ating numerator, may masisimplify tayo dyan, di ba? Meron dyang like term, si x at saka si x. Now, yung rule natin kapag nag-add tayo sa may variable na, ina-add natin the numerical coefficient. Ano ba yung numerical coefficient niyan? Pag wala, di ba? 1. So, since parehong positive, add. So, 1 plus 1, we have 2. And then, syempre, copy the variable. Ito po yun, guys. X plus x. So, we have 2x. And then, plus 3. Over, sisimplify na rin natin to. X times x, we have x squared. So guys, sa multiplication, ina-add natin ha. Ina-add natin the exponent. And then this one naman, x times positive 3, we have positive 3x is equal to 1/2. Okay na. So pag wala nang pwedeng isimplify, again, cross multiplication na tayo. So eto doon, eto dito. Depende sa inyo kung ano gusto nyo unahin. Pero ako ang inuuna ko po kung nasa inyong may squared. Kasi di ba yun din naman yung nilalagay natin sa kaliwa ng equation. So unahin ko to. Again guys, ito, pag minultiply natin dito dahil 1 lang din naman to, same lang din. So magiging x squared plus 3x pa din. Hindi nakasama si 1 kasi nga guys, 1 times x squared plus 3x, it's just the same. 1 times x squared, 1 times 3x, positive 3x pa din naman. So ayun din po siya. Ha? Ayan. Next. Ito naman po. So 2 times ito. So para hindi mahirapan guys, pwede nyo munang hindi agad i-simplify. Copy lang. Yan. So we have 2 times ito. Hindi ko muna siya pinag-multiply, kinopya ko lang muna para hindi ako mahirapan. Ayan. Saka lang kayo mag-simplify. So we have x squared plus 3x is equal now to 2 times 2x. We have 4x. Kasi 2 times 2 is 4 and then wala namang variable to. So copy x. Next. So 2 times positive 3, positive 6. Nakasunod. Next. Ito tayo. So, ito. So, we have x squared. Kopyahin ko muna dito ha para hindi kayo tingin-tingin sa baba. Ayan. So, copy lang sa x squared. Gagawin na natin standard form, guys. Plus 3x. So, nasa unahan si quadratic or yung may squared. And then, si linear. Now, may linear pa tayong isa. Si 4x. Ililipat natin po siya dito sa kaliwa ng equation. So, from positive siya dito, magiging negative 4x na. Since ang target natin ay may standard form, isasama ko na rin si 6 doon sa kaliwa ulit. From positive, tatawid po siya ng equal sign. Siya ay magiging negative 6 na. Is equal to 0. Di ba pag standard form, lagi natin ini-equal sa 0. Again, si 4 nilipat ko rin sa kaliwa, naging negative. Si 6 nilipat ko rin sa kaliwa, naging negative din po. And combine like term na tayo. So we have x squared. Now combine. Since magkaiba ang sign, isang positive, isang negative. Very good. Subtract. So magiging 1. Mas malaki si 4. So negative 1x. Nakuha. Or simply, pwede nyo na hindi ilagay si 1. Kasi nga, paulit-ulit ako, kapag 1 times sa doon sa number, the number itself. So pwede nyo na ilagay yan. So negative x. And then copy, minus 6 is equal to 0. Now, ayan, nakita nyo na po, standard form na siya. Again, kapag naka-standard form na, pwede na po kayong gumamit ng 4 ways of solving quadratic equation. Pero, sabi ko nga, pag quadratic medyo mahaba, pero kung doon kayo nadadalian, go. Pero in this case, since factorable naman siya, may factor si negative 6 na magiging, ang sum ay negative 1 yan guys, diba? 1, pwede pong mag-factoring na lang tayo. So, ano po ba yung factors ni 6? Guys, dahil alam yung negative to, ang factors ni 6, magkaiba yung sign, diba? So, pwedeng negative 1 times positive 6, negative 2 times positive 6, or pwede naman baliktad naman, positive 1 times negative naman si 6, or positive 2 times negative naman si 3. Ay, sorry guys, 3 pala to, 3. Ayan. Sorry, ayan. Nakuha. Now, ano daw sa mga factors na yan, yung pag inad natin magiging negative 1.
So, try natin to. Negative 1 times 6, hindi, plus 6, hindi, kasi positive 5. This one naman, negative 2 plus 3. So, 1 nga po siya, 1. Pero hindi negative kasi mas malaki si 3. So, therefore, hindi ito. So, therefore, ito po yung factors natin. 2 plus negative 3, kapag different sign subtract, so 1, then get the sign of the higher number, which is absolute value nga ni 3, ay ni negative 3 ay 3. So, ito po siya. Negative ang kukunin nating value. So, ito yung isusupply natin ngayon doon sa factors nun. Again, ang isusupply natin ay, ilalagay ko dito para hindi kayo malito, 2 at saka negative 3. So, ilalagay natin siya sa factors nito. Yan. So, alam niyo na to, yung x, di ba? Next, ang susupply natin factors, positive 2 and negative 3. Nakuha. So, after nyan, alam niyo na yung next step, equate sa 0. X plus 2 is equal to 0. X minus 3 is equal to 0. And then, syempre, transposition tayo ulit. Magiging negative 2. Yung kabila naman, ito na yung first value. Kabila naman, magiging positive 3 naman kapag lumipat sa kanan ng equation. So, ayan, natapos din tayo sa ating pangalawang example. So, ayan. So, we have negative 2 and positive 3. Ay, Diyos ko po, nakakapaos. Okay, sana naintindihan, no? Okay na. So, let's now proceed with our last example. So, we have example number 3 na tayo, and probably the last example na po dahil masyado nang mahaba ang aking lesson today. So, ayan. So, we have 1 over x plus x over 2 is equal to 11 over 6. So, last example na po tayo. So, ayan. So, again, first step, kuhanin po natin yung LCD. So, our LCD now is equal to 2x. And then, yung kabila, just copy, 11 over 6. So, LCD, again, kung ano yung katulad niya doon sa ating denominator, yun po yung makakancel. So, matitira si 2 times the numerator. So, 2 times 1, we have 2. And then, copy plus x, tsaka si 2, 2x tsaka si 2, sino yung makakancel? Si 2. So, matitira naman si x. X times x, we have, kung nahihirapan, sige, kopyahin ko lang muna, x times x. Kung nahihirapan i-direct. Then, copy lang again si 11 over 6. So, nakuha now. Let's simplify. So, we have 2 plus. So, x times x, we have, yan, x squared. Kasi alam natin, ina-add natin the exponent kapag multiplying tayo. Over 2 times x, so we have 2x is equal to 11 over 6. Now, since wala na tayong pwedeng i-simplify, magka-cross multiplication na tayo. So, ito po yung uunahin ko, pero depende sa inyo. Kasi nga po sa akin, kung sino yung may squared, para nasa kaliwa na siya ng equation, yun po ang aking inuuna. So, cross multiply, so we have 6 times 2 plus x squared. And then the other way naman po, itong isa, so we have 2x times 11. Gets? So, next. So, let's multiply. So, 6 times 2, we have 12. 6 times x squared, positive 6x squared is equal to 2x times 11, we have, 22x. Kasunod. Next. Pagsamasamahin na natin para maging standard form, so, nasa unahan si 6x squared. Katabi niya naman si linear term, so ililipat ko dito, magiging negative 22x, and then si positive 12, just copy, dahil hindi naman siya tumawid ng equal sign, nasa kaliwa pa rin siya, kahit lumipat siya ng pwesto, positive pa rin, kasi nga po, nasa kaliwa pa rin siya ng equal sign natin. Now, so pag meron na tayong ganyan, pwede na po tayong mag-solve using 4 ways of solving quadratic equation. So, pero kung sa kayo madadalian, depende po sa inyo. So, in this case, ang gagamitin po natin is the quadratic formula. Pero masyadong malalaki yung value. So, ang gagawin ko muna, guys, papalitin ko muna. Divide ko siya lahat by 2. Bakit? Kasi nakita ko na divisible naman lahat sa 2. Para po mas lumiit yung ating value. So, we have 6 divided by 2, 3x squared. Negative 22 divided by 2, negative 11x. Positive 12 divided by 2, positive 6 is equal to 0 divided by 2, we have 0. Nakuha. Next. Dito tayo. So, again, kopyahin ko to para hindi natin hinatingin doon. So, we have 3x squared minus 11x plus 6 is equal to 0. So, pwede na po tayong gumamit ng quadratic formula. Let's identify A, B, and C. So, si A, yung kasama ni x squared, which is 3. Si B, kasama ni x, which is negative 11. At si constant naman is si positive 6. So, yan po yung isusupply natin sa ating quadratic formula. So, ano nga ulit yung quadratic formula? So, we have x is equal to negative b plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. Kung natatandaan nyo pa. Now, let's substitute yung mga values ni a, b, and c. So, we have x is equal to negative. Common mistake ng bata to, guys, ha? Bukod sa negative, si b ay negative 11. So, negative 11. Huwag kalimutan yung negative ni b, ha? Kasi negative 11 yung value niya. Common mistake ng bata yan. Plus, minus square root of negative 11, which is yung b natin squared. Minus 4, what is a? 3. And c is 6. All over 2 times a, which is 3.
Next, nakasunod. Simplify. So we have x is equal to negative times negative, positive 11, plus minus square root of negative 11 squared, positive 121. Kasi negative 11 times negative 11. And then ito, pag isahin ko na guys, multiplication lang naman yan. So we have negative 4 times 3, negative 12. So negative 12 times 6, negative 72. Again, saan nanggaling si negative 72? Multiply nyo lang po itong tatlo. Negative 4 times 3, negative 12 times 6, negative 72. All over 2 times 3, we have 6. Nakuha. Next, simplify pa. So, x is equal to 11 plus minus 121 minus 72, we have 49 over 6. So, nakuha. Next. So, we have, paghiwalay na natin agad to ha. Sige, wag nga muna, baka malito kayo. So, x is equal to 11 plus minus, what is the square root of 49? So, alam natin lahat na 7 over 6. Paghiwalay na ni ma'am. So, eto po, alam natin may dalawang value, tama? So, ang dalawang value po niyan, dito ko lalagay ha. X is equal to 11, yung una ay positive 7. Wait guys, hindi kasya, dito na lang ako sa ilalim. Yan. Dalawang value, so x is equal to 11 plus 7 over 6. So, ito po yung unang value. Yung positive. And then yung pangalawa naman po, we have x is equal to 11 minus 7 naman. Yung pangalawang value over 6. Simplify. So we have 11 plus 7, we have 18 over 6 or simply 3. So eto na po yung first value natin. X is equal to 3. Nakuha. And then the second value naman, x is equal to 11 minus 7, we have 4 over 6 or simply 2 thirds. Sinimplify ko lang po si 4 over 6. So, ito na po yung ating pangalawang value. Pasensya na kung di masyado maintindihan yung sulat ko. So, ayan po. Yan siya. Tingnan nyo, sundan nyo na lang yung mga arrow guys kasi medyo maliit na yung ating space. So yan, masusundan nyo naman po yan. So nakuha, ayan, titigan mabuti ang mga pinaggagawa ni Teacher Camille dyan. So yan na po yung ating last example sa ating lesson na solving quadratic equations and rational algebraic equations. So hope marami kayong natutunan ngayong araw na ito dahil pawis na pawis ako sa dami ng example at sa haba ng example natin. Okay? So again, sa mga students ko po dyan and sa mga viewers, sana makatulong sa inyo tong panibagong lesson natin. So makita-kita po ulit tayo sa aking next video. Huwag po kalimutan i-like, i-share, i-hit po niyo po yung bell button para po kapag meron akong bagong video, ma-notify po kayo. So maraming salamat. Ito po ulit si Teacher Camille saying goodbye!